Ito yung nakita ko kanina sa tambayan ng Konsolasyon. Basta. Parang may pelikula at may mga eksinang nagaganap. Ayan, tingnan nyo mabuti ang mga video nito. Halos masipaglapitan para makasakay ng bus. Merong ibang dyan ay hindi nakapasok dahil limitado lamang ang nasa loob. Pero ang tanong, saan na nga ba ang tinatawag na social distancing? Para nang nagyakapan. Bahala na si COVID, basta lang makasakay. Napakapait na sitwasyon. Sa ganitong sitwasyon ay makikhabulan dahil sa kanilang mga oras sa trabaho. Kawawa naman yung iba na hindi makapasok dahil sa dami ng pasahero. So anong masasabi mo sa video ito? Mag-comment section. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at mag-comments below.